Sunday di pinaglualo ni interfaith magdamdama senior citizens met so vlog no after lunch santo alas 6 di malen lagi met din na dumaduma nga papaki na interfaith na schedule at amin na pati hili tayo. So ano di pinaka-highlight nanto dito Tadek Festival? Ako, nagdadagit dalabay pa volleyball ni open tournament tapos nagilaro ng lahi kaya di sumali kami ng barangay imatangan ko di probinsya di subli di pati ay ayang mo nagtrabaho na dati booking kaya nayunan ti physical activity dapat nandoon na yung nakapokus di gadget. Nakapokus ka namin di gadget ay sa di nagkapan di nagumado ng sakit pangagbalingit yung in-laws pwede di anak tayo dadabay pickleball tayo improve the met basitin nagduma-duma na barangay kinanggapan na ibagit yung nagduma-duma na barangay siyempre nascan met na pagbigyan tayo kita anak tayo so nagtinugusto tayo kalang sila hindi pinag-ayayan. Sir, mensahe tayo ti kalugaran tayo ti Nueva Era, iti karay po'y Tadek Festival Year 19, sir. Dito yung okasyon hang kailangan yung tayo celebraran di Tadek Festival kung kamrunaan na dito kinang celebrar tayo di foundation anniversary tayo. And here nga minenti nakapundar ti huli nga Nueva Era. We were founded in 1916, that was January. So nga isultayin tinang itapatan tayo yung tayo pinang celebrar ti Tadek Festival Year 19. So kada dito aming alien, balikbayan, homecomers, professionals, diti pagtutubo, namin, women, senior citizen, marawan kami na ako, diti tibundaway mga intay nagselebrar ka di adu o mga parabor na inted ni Apo Diyos kada tayo, salunat tayo, kapagkad tayo masang kailyan, pati pa yun tibundaway na kita tayo kung mangipakita ti pinagkaykay sa akin kailyan. Meron kadigiti abang ibang lugar ng probinsya, maaaris kayo ako may kayo matangan dito simple yung kayo pinang celebrar ti foundation and the summit ng ti Tadek Festival ay featured time at ti kultura di namak na kultura iti tribo ti Tingyan may iti tribo ti Tingyan ako dito ti kaduan nga IP tintero nga probinsya ti Los Norte kaya malay na para ti komunidad para kayo iti pinangipakita ko yung iti kultura na nabak na iti tribo nga Indian.